Yeah. What's up mga guys? Ngayon, magtuturo ko po ngayon kung paano kumita sa social media gamit lang ang pagka-copy-paste, pagpo-post sa social media gamit ang Manigur. Bali meron na po akong account dito. Tuturuan ko lang po kayo kung paano mag-sign up at paano kumita. So, search lang po Maniguro. Then, click mo lang ang sign up. Pag sa sign up po natin, meron na agad tayong $10 sa account natin. So, ganito lang po guys pag-create ng account. Enter your name. Sample lang po. Sample lang to. At Joseph. Gusto nyo, kahit yun na lang. Kahit yun na lang din. At Joseph. Your email. Yun na lang din. At Joseph. Sample lang naman guys. Ito. Password daw at least 8. So, A, B, C, D, E, F, G, H. A, B, C, D, E, F, G, H. Set. Create account. Okay. Yan na guys. Meron na kagad tayong account. So, kita nyo, meron na kagad na earnings agad na $10. So, paano ba kikita dito? Kikita po tayo dito sa pagre-refer po. Ayan po. Mayroon po tayo ditong yung referral link. Yung referral link, ikakopy lang po natin yan. And then, pwede na po natin siyang i-paste sa Facebook at i-post. Kada referral, meron tayong earning na $5. Papasok po yan dito sa ating earnings. Kada click, sample, refer friends. Yan. Referral link. So, kakopy nyo lang. Then, share in Facebook. Yan. Yan. Copy-paste nyo lang po yan. Tapos, meron po dito, you have not added a payment method to receive payments yet. Click here to add. Click nyo lang po, here to add. Then, ito po. Kita nyo, payment method, PayPal. Maraming pagpipilian, Cash App, Venmo, Bitcoin, mail check. So, pipiliin, sample lang naman, pipiliin ko PayPal. Payment details, lalagay nyo lang po yung account nyo sa PayPal. Then, payment method. So, type nyo lang, PayPal. Yan lang. Or, your balance is not above $100. Pwede ka lang po dito mag-cash out pag naka $100 ka na mahigit. Opo. Pagka below 100, di pa. Pwede ka lang mag-cash out pag $100 na mahigit. Request payment. Ano lang po. Nandyan naman po lahat. Request payment. So, mabalik tayo dito sa ating home. Paano tayo kikita? Complete surveys. Download apps, $5. Refer friends, $5. Post in social media, earn $10. So, kada post natin, may magre-register plus $10 sa ating earnings. So, papakita ko po sa inyo yung aking account. 1 hour later. Yan. Nag-post na rin po ako sa aking Facebook. Yan. Meron na kasi akong dashboard. So, click lang natin dashboard. Oh, so yan. Meron na po kagad akong 3 referral. Ang earnings ko po ay $30. So, yung clicks ko, 25 clicks. Kada click po kasi sa Facebook nyo, meron kayong earnings pa rin. Papasok sa account nyo. So, ayan po. So, ayan.
Hindi po tayo pwede mag-cash out ngayon kasi nga hindi po siya maabot ng 100. So, dito lang po ay sipag lang din sa pag-refer, pag post, invite para ma-achieve natin kagad yung $100 mahigit para, kanina 30 lang, nagdagan na naman ng 0.2. Pag naka $100 na kayo, pwede nyo lang i-cash out, depende na lang sa inyo. May recommend ko po itong application na to sa mga nasa bahay lang, walang ginagawa, may mag-internet, maraming kakilala, maraming kaibigan. So, ayun lang po. Ay, nakalagay din po. Share this link and earn $20 for every click and 5 for every person who sign up on it. So, sipag lang sa pag-invite, mas maraming kakilala, mas malaki ang kita. So, guys, register na kayo sa Maniguro. Recommended ko naman po. So, hanggang dito na lang siguro. Salamat and stay safe po lahat.